Magandang araw po sa ating lahat, lalo na po sa inyo. Alam niyo po na tag-ulan ngayon. Panahon na naman ng tag-ubo. Tag-ulan, kaya tag-ubo, tag-sipon. Tigsipon pala. Ito guys, inano po ko ng amo ko kanina na bibili daw ako nito. Pang ano po siya, pang ano sa ubo. Meron na pala ako nasali. Marami, makikita nyo siya dyan sa ano, sa market. Especially sa Mungkok. Sa Yaumati, bihira lang kasi ito. Kaya sa Mungkok ko ito pinili. Pinipili ko po yung green kasi sabi ni amo, piliin ko daw yung green. Kasi maganda. Tapos, ano ko na siya guys. Kailangan siyang ganituhin guys. Bago siya i-steam. Yan. May buto po siya. Itim yung buto niya. Tapos matigas po yung ano niya. Matigas po. Ginanito ko po siya. Ano po to? Gamot po to sa ubo. Lalo na pag yung ubo mo matigas. I-steam po siya guys ng 3 hours. Nilagay ko po siya doon. Kasi i-steam eh. May steamer kasi kami na rice cooker. So yun na. Ito po siya guys. Nilagay ko na siya dito. Tapos ito palang puti guys. 2 klase lang ang ilagay sa ano, isabay sa pag-steam. Ay 3 pala, pati karne. Ito yun. Yan. Makikita nyo to sa ano, sa welcome. Meron to sa welcome. Ang laman po niya eh, puti po siya. Na mabango. Mabango po siya guys. Ito po yung laman niya. Oh. Para siyang ano, mani. Puti. Ito yung ano, kasali sa pag-steam po ng bunga. Hindi ko po alam guys kung anong pangalan ng bunga na to. Basta inanhan lang po ako ng amo ko na bibili daw ako nito. Tapos ito. 2 lang po siya. Itong green at saka hindi ko pala ito na ito kailangan magganito na siya guys. Pinupukpok ko siya. Tapos ito. Tapos lagyan siya ng meat. Puro po siya ano, karne. Wala pong taba. Ito kailangan ko pong, pero hiwain siya ng manipis guys. Kailangan ko siyang hiwain. Lahat po to ano ko sa dito. Sa steam. So maghihiwa po muna ako ng karne. So ito po yun guys. Hinihiwa ko po siya ng manipis. Ganito. Yung pork. Hinihiwa siya ng manipis. Para madali po siyang lumambot. Kasama po to sa pag-steam ng 3 hours. So guys, naano ko na po siya. Nahiwa ko na po siya ng pino. Ito po, yung pork. Tapos ilagay ko siya dito sa steamer. Isama kasi siya sa pag-steam. Ini-steam siya. Lagyan ko po siya ng hot water guys. Tapos takpan po siya. 3 hours po to guys. I-steam po siya. Ito po.
Nakaset na po siya sa 3 hours. Automatic stop po to siya pag katapos na ng ma-steam. Yan po. Yun lang po ang coughing reliever daw po yun, sabi ng amo ko. Kaya kung may makikita kayo dyan sa merkado, tapos inuubo kayo po, itry nyo na lang din. Salamat po sa inyo sa panonood ng video ko.